Okay mga paps, alam naman natin na napakamahal ng MAGS ngayon. Pero isa yan sa nagpapaganda sa ating MG5. Pero yung mga walang pambili sa ngayon, na tulad ko, ito gagawin natin ngayon. Manood kayo.
habang nagpapatuyo ako ng glue, nagpalagay muna ako ng sun visor. Okay, para maganda ang dating. So mga paps, eto na siya ngayon. Kompleto na. Pinapatuyo ko na lang ang glue. Hanggat wala pa ako pambiling MAGS, DIY MAGS na lang muna. Okay? So nabili ko yun na 600 plus. And then spray paint, yung glossy. Pagagandahin ko pa yung pintura niyan para mas makintab. So sasalpak na natin yan. Eto na yun.